7-Eleven is more than just a convenience store. It is a cornerstone of accessibility in the Philippines. Kung maglalakad tayo along the street, most probably may encounter mo ang iconic na green and orange signage. And sa pamamagitan nito, mapapatanong ka kung gaano ba kalaki ang market share ng 7-Eleven dito sa Pilipinas. At ayon sa pinakalatest na data, ang leading convenience stores dito sa ating bansa by number of stores ay ang 7-Eleven na mayroong total store na nasa 3,323. Susundan nito ng Alphamart na mayroong 1,400 at pangatlo naman ang Uncle John's na nasa 443 stores. Kaya naman ang 7-Eleven ay naka-strategically position dahil sa kanilang iconic strategy which is 24/7 silang bukas 7 days a week. And another strategy na ginagawa ng 7-Eleven most of the time, ang mga bagong bukas na 7-Eleven ay nilalagay ito malapit sa mga BPO company. Because kapag nagbe-break ang mga employee ng mga BPO company, ito yung go-to destination for quick snack, cold drinks, and even essential items. The strategic placement of these stores contribute not only to convenience but also to the financial success of this company. Alam mo ba, nung una silang pumasok dito sa Pilipinas, noong 1984 hanggang 2010, ay meron lamang silang 500 store na nabukas dito sa ating bansa. Dahil ito sa geographical condition ng ating bansa. Now para sa akin ang dahilan nito, in order to become successful para sa kanilang logistics, kailangan nila magtayo ng maraming warehouse. Why? Because tayo ay archipelago. Hindi katulad sa ibang bansa like Thailand and many country, kailangan lang nila ng konting warehouse pero maraming store ang makikinabang. Hindi katulad sa atin, tayo ay inter-island. So kailangan sa bawat warehouse mayroong mga specific na mga store na payang supplyan nito. And kung titignan natin, sa pamamagitan ng ganitong strategy ay magiging effective ang pagpapatakbo ng company. Kaya naman from 2010 to 2013 nang na-master na nila yung ganitong strategy, na-achieve na nila yung pang 1,000 stores nila. And noong 2017, na-achieve na naman nila yung pang 2,000. And noong 2021, na-achieve na nila yung pang 3,000 store ng kumpanya. And alam mo ba na target ng kumpanya na mag-open every year ng 400 stores sa Pilipinas? At ang medium goal ng 7-Eleven ay magtayo ng 5,000 stores sa taong 2026. And for me, very beneficial yung ginagawang strategy ngayon ng 7-Eleven na maglagay ng mga ATM and also mga bills payments sa kanilang operation. Kasi hindi lamang mga goods yung mga binibenta nila, and also meron din silang mga services na ino-offer ngayon sa loob ng store ng 7-Eleven. And as of today, meron na silang 2,766 na ATM na nakadeploy at merong 76% coverage ng 7-Eleven. Ang mga pinagkukunan ng revenue ng Philippine Sevn Corporation ay nanggagaling sa merchandise, franchise, service, other, interest, and rental. But as of 2022, majority na kanyang pinagkukunan ng revenue ay nagagaling sa merchandise segment. Nasa 89.3% nanggagaling dito. Ang Philippine Sevn Corporation ay lumago ang kanilang revenue ng 41.54% at ang kanilang net income ay lumago ng 546.19% over the past year also. So sa highlights na to, pinapakita yung turnaround ng business over the past 2 years. Kasi noong 2020 talagang labis na naapektuhan ng kumpanyang ito na noong 2020 tumaas na kanilang debt to equity. And pagsapit ng 2021, tumaas ito ng 61.4%. Ang kagandahan naman dito sa kumpanya ay itinigil nila yung pagbibigay ng dividend para hindi masyadong maapektuhan yung kanilang financials. Ang last na bigay nila ng dividend ay noong 2020 pa. So ito isang magandang effective strategy ng management in order na hindi maapektuhan yung balance sheet ng kumpanya. Kaya naman nakita natin sa kanilang pinaka-latest quarter report, ang kanilang debt to equity na lamang ay nasa 1.8%. Mayroong utang na lamang na nasa 201 million pesos, mayroong cash available na nasa 9.3 billion pesos, equity na nasa 11.4 billion, and total liabilities nila ay nasa 24.8 billion. Ang kanilang total assets ay nasa 36.25 billion pesos. In terms of financial position ay nasa very healthy situation ang kumpanya. Ang market cap ng Philippine Sevn Corporation ay nasa 57.4 billion pesos. Revenue na nasa 75.6 billion at net income na nasa 3 billion pesos. Sa kanilang third quarter, sa kanilang pinaka-latest financial report, ang kanilang earnings per share ay nasa 95 centavo.
And ang kanilang revenue ay tumaas ng 22% at ang kanilang net income ay tumaas ng 69%. And also, ang kanilang profit margin ay tumaas ng 3.7%. In comparison sa third quarter of 2022 ay nasa 2.6% lamang ito. Yung pag-increase ng kanilang margin because of higher revenues. Now guys, kung mapapasin natin dito, sobrang liit lang ng kanilang profit margin, nasa 3.28%. Ito ay sa kadahilanan na yung mga customer ng 7-Eleven ay hindi naman bulk yung mga binibili ng mga customer dito. And also, mataas din kasi yung distribution cost ng kumpanya kaya mababa ang profit margin ng kumpanyang ito. Isa sa mga major advantage ngayon ng Philippine Sevn Corporation ay ang kanilang free cash flow. Nasa 6 billion pesos. Mas mataas ito compare sa kanyang average na nasa 1.8 billion pesos. And also mas mataas ito ng 2 beses ngayon compare sa kanilang net income. Pinapakita very well quality ang performance ng kumpanyang ito ngayon. Kung mag-i-invest ako ngayon sa company in terms of their current performance, so tentatively, this is a very good investment opportunity. Kasi ang gusto kong makita kapag ganito sa payback time ay nasa maximum of 8 years yung aking makukuhang payback time sa kumpanya. Dito sa growth category ng 7-Eleven, ang kanilang revenue ay nag-increase ng 41%, ang kanilang gross profit ay nag-increase ng 49.5%, operating income ay nag-increase ng 684%, at ang kanilang net income ay nag-increase ng 546%, at ang operating cash flow ay nag-increase ng 71.7%. Another highlight sa Philippine Sevn Corporation, yung kanilang return on invested capital, nasa 23.72% na ito. At ang kanilang return on capital employed ay nasa 20.18%, return on equity ay nasa 22.49%, return on assets ay nasa 6.39%. Pinapakita dito sa atin na very excellent yung pinapakitang performance ng kumpanya and ng management in order to grow. Ang aking nakuhang target price dito sa 7-Eleven ay nasa 117 pesos per share at mayroong buy below price na nasa 82.36 pesos per share. So dito clearly ang company ito ay very undervalued in terms of my valuation. Dito sa ating completed trades, executed na yung pagbili natin sa 7-Eleven sa 76.50 pesos per share. At ng time na binili ko ito ay noong December 13, 2023. And dito sa portfolio ko na andito na ang 7-Eleven. And today, December 19, 2023, nang tinignan natin ang portfolio tracker ko, down ako ng halos 2% sa kumpanyang ito.